97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap magkaroon ng taong tatawagin kang baby. Isang taong araw-araw na babati sa iyo ng good morning at good night. Nauuso ngayon ang ganitong setup, yung sweet kayo sa isa't isa pero ang totoo ay wala namang kayo. Ikaw kapuso, kakayanin mo bang magmahal ng isang tao kahit na ang relasyon ninyo ay wala namang label? Love is in the air. Ika nga ng dating kasabihan. Pero sa panahon ngayon ay hindi lang sa paligid nahahanap ang pag-ibig. Dahil karamihan ng relasyon ngayon ay nabubuo online. Katulad na lamang ng nangyari sa letter sender natin ngayong araw na si Miko, na nahulog ang loob sa isang dalagang nakilala lamang niya sa social media. Magkalayo man ang kanilang distansya ay nanatiling buo at tapat ang pagmamahal niya sa kanyang iniibig kahit na wala namang silang label. Ano kaya ang kahinatnan ng pagsasakripisyo ni Miko sa ngalan ng pag-ibig? Sila ba ng kanyang minamahal ang endgame o mauuwi lang ba ang puso niya sa pagiging broken? Yan ang inyong pakaabangan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo Papa Dudut. Ako po si Miko, 25 years old at nagtatrabaho bilang crew sa isang kilalang fast food chain dito sa Laguna. Naisipan kong magpadala ng sulat sa inyo Papa Dudut para i-share ang love story ko na nabuo nito lamang nakaraang taon na siyang naging highlight ng 2021 ko. Alam naman po natin na simula ng nagka-pandemic ay marami na sa atin ang nababad sa social media upang dito maghanap ng pagpapalipasan ng oras. At dahil nga rito ay marami tayong nakilala na mga bagong tao. Mga taong naging kaibigan at mga taong naging kaibigan. Kaya nga po nauso ang salitang trial card dahil ginamit itong term para sa mga relasyong buwan lang ang itinatagal. Ang sabi nga nila, kapag bigla na lang nagsawa sa iyo ang partner mo, ang ibig sabihin nito ay expired na ang trial card ninyo at kailangan na namang humanap ng bago. Isa po ako sa mga minala sa pag-ibig at nakaranas din ng magkaroon ng ka-trial card, Papa Dudut. Taong 2020 noon at kasagsagan pa ng lockdown. Karamihan ng kainan ay nagsara at yung iba naman ay nagbawas ng empleyado. Kasama po ako sa mga nawala noon ng trabaho. Wala akong ibang choice kundi ang pumirme sa bahay dahil sa biglaang pagdami ng COVID-19 cases sa lugar namin. Ang Facebook ang naging katuwang ko sa bahay upang malabanan ang pagkaburyo. Sa halos araw-araw na pagsilip ko sa nasabing app ay dito ko po nakilala si Kiana. Matagal ko ng friend sa Facebook si Kiana, Papa Dudut. Hindi kami personal na magkakilala pero magkaibigan kami sa social media. Sa katunayan nga ay hindi ko na maalala kung sino ba sa amin ang nag-add sa isa't isa. Nang minsang mag-heart react siya sa my day ko ay ginamit ko na ang pagkakataong yon para i-message siya. Agaw pansin kasi ang profile picture noon ni Kiana na nakasuot ng bikini sa harap ng papalubog na araw. Agad siyang nag-reply sa hi ko at doon ay nagsimula ang aming kwento. Umabot ng mahigit isang buwan ang pag-uusap namin sa social media, Papa Dudut, hanggang sa hindi ko na namamalayang nahuhulog na pala ang loob ko sa kanya. Inamin ko kay Kiana ang nararamdaman ko at nagulat ako nang umamin din siya na may gusto rin siya sa akin. Nanligaw ako sa kanya at matapos ang 3 linggong panliligaw ay natanggap ko rin
ang matamis niyang oo. Dahil bawal pang lumabas noon, ang bawat interaction namin ni Kiana ay sa pamamagitan ng video chat lang. Sa katunayan nga po ay sa video chat din ginawa ang aming first date noong nag-celebrate kami ng aming first monthsary. Hello? Nakikita mo na ba ako? Ha? Sorry, medyo naglalag ka. Hindi kita marinig. Ay, hindi ba? Ba't ang hina yata ng signal ngayon? Sandali lang ha, hanap lang ako ng pwesto. Oo ngayon, dinig na ba? Hello? Ayan, okay na. Medyo against the light pero okay na. Wow, ang ganda naman ng kadate ko. Ano ka ba? Ako lang to. Nasaan ka banda? Ba't parang nasa labas ka? Nandito ako sa veranda ng bahay. Di ba mas maganda yung view? Kita yung stars sa langit. Mas romantic. Maganda nga. Pero mas maganda ka. Ako, dito lang sa kwarto ko. Nakadata lang kasi ako eh. Tsaka mas malakas ang sagap ng signal dito. So ano namang dinala mo sa first date natin? Yung pagkain ba? Magtatabi sana ako ng ulam namin kanina. Kaso naubusan ako kaya bumili na lang ako sa labas. Hulaan mo kung ano. Ano ba? Wala akong maisip eh. Wala bang clue dyan? Paborito kong pagkain na kinakain sa labas. Lahat naman yata ng klase ng pagkain kinakain mo eh. Chicken ba? Pwede. Malapit na. Sirit na. Sabihin mo na lang. Barbecued chicken intestine. Ha? Isaw! O ito, tingnan mo. Meron din akong barbecued pig intestine. Sa Tagalog, inihaw na isaw ng baboy. Sinamahan ko na rin ng chicken skin tsaka madaming sauce. O di ba, sarap? Ikaw talaga. Isaw lang pala, umi-English ka pa. Ang dami mong alam. Eh ikaw, anong niluto mong pagkain? Hindi rin ako nagluto actually. Nagpa-deliver na lang ako. Carbonara, Caesar salad, tapos iced tea. Sarap naman. Bigla kasi akong nag-crave ng pasta eh. Ewan ko ba? Pasensya ka na ha. Hindi kita mailabas sa first monthsary natin. Ang higpit kasi ngayon eh. May barikada nga dito sa barangay namin para wala talaga makalabas. Mabuti na lang kamo, kapitbahay lang namin yung nag-iihaw. Hindi na kailangan lumayo. Pasa-pasa na lang sa bakod yung pagkain at abot-abot na lang yung bayad. Madami kasing nagkakahawaan ngayon eh. Ang kulit kasi nung iba, ayaw sumunod sa mga protocol. Hindi naman natin sila masisisi kasi kailangan din nilang kumayod. Ako nga eh, lumabas din ako kanina. Nagsimula na ako maghanap ng bagong trabaho. Kailangan na kasi. Nag-send ka na ng resume mo? Saan mo pala planong mag-work? Kahit saan. Halos lahat yata ng fast food at restaurant na malapit dito sa amin na bukas pa. Pinasahan ko na ng resume. Kahit taga-deliver, ayos na. Kahit nga taga-hugas ng plato, papatusin ko na rin eh. Mabuti na lang sa akin pinangalan yung quarantine pass namin dito sa bahay para makalabas-labas ako. Siguro bukas magja-job hunting ako ulit. Ang malas talaga ng 2020, no? Ang saya nga namin nung biglang nagsuspend ang klase for 2 weeks eh. Pero hindi ko ini-expect na aabot pala hanggang 6 months tong pandemic. Hindi nga maganda ang taon na to para sa lahat. Pero kung iisipin mo, may mga magagandang bagay pa rin namang nangyari. Tulad mo, nakilala kita. Well, totoo naman. Actually, sobrang hirap ng setup naming estudyante ngayon sa online class. Sobrang nakaka-drain. Pero dahil sa'yo, nababawasan ang stress ko. Kaya thankful ako na nakilala kita ngayong pandemic. Nakakatuwa naman na ako ang stress reliever mo. Basta i-promise mo sa akin na walang magbabago ha. May pandemic man o kahit na matapos ang pandemic. Oo naman. Pangako ko sa'yo, ikaw lang hanggang sa dulo. Hindi ako magbabago. Kung may magbago man, para sa mas nakakabuti yun. Promise? Promise, cross my heart. Ang nagustuhan ko kay Kiana Papadudut ay hindi siya snob. Mabilis kaming nagkagaanan ng loob sa chat dahil marami kaming nakakapares. Mahilig siya sa PBA. Gustong-gusto rin niyang manood ng mga action movies at higit sa lahat ay paborito niya
ang fast food chain kung saan ako dating nagtatrabaho. Minsan wala nang sense sa mga topic na sinisimulan ko ay game na game pa rin siyang makipag-usap sa akin. May pagkakataon nga na napag-usapan namin kung alin ba ang nauna, itlog ba o manok. Sinasabayan niya ako ng puyatan kahit na may maaga siyang klase kinaumagahan. 21 years old pa lamang kasi si Kiana noon, Papa Dudut. Kumukuha siya noon ng Business Administration major in Human Rights Resource Management. Sa Sampaloc siya nakatira at malayong malayo mula sa akin. Pero sa kabila ng distansya naming dalawa ay nananatiling matatag ang relasyon namin. Ang isang buwan ay naging 2 hanggang sa umabot kami sa aming ikatlong monthsary. Sa loob ng 3 buwan na yon ay naging mas malalim pa ang ugnayan naming dalawa. Oras-oras noon kung mag-update kami sa isa't isa. Gabi-gabi rin kaming magka-video call at sa totoo niyan ay sabay pa kaming matulog habang naka-on cam. Ito na lang ang tanging nagagawa naming pareho bilang magjowa na napagkaitang magkita sa personal dahil sa pandemya. Pero sabi nga ng iba, ang bawat kwento ay may katapusan. Ang dating araw-araw na usapan sa chat ay biglang lumamlam. Ang mga mabibilis na reply ay inabot na ng 5 oras at ang tawag na agad na sinasagot ay biglang iniiwasan. Ang mga good morning at good night ay malimit ko na lamang matanggap. Kung hindi ako magchat-chat o tatawag kay Kiana ay hindi niya ako kakausapin. Napansin kong may mali pero natakot akong harapin ito, Papa Dudut. Hanggang sa isang araw ay hindi na niya binabasa ang mga messages ko. Hindi na niya tinatanggap ang mga tawag ko. Hindi na niya ako pinapansin. Bigla na lamang niya akong blinak sa lahat ng aking social media accounts. At sa isang iglap ay iniwanan niya ako sa ere nang walang paliwanag. Oh, Insan! Dami namang alak niyan. Anong meron? Wala. May liquor ban ngayon ah. Saan mo nakuha yan? Doon kay Aling Mirna. Bebentahan ka ng alak nun basta wag mo lang ipagkakalat. Ah, kaya naman pala naka-backpack ka eh. Iba rin! Brainy ah! Ganyan lang ang diskarte dyan para makapuslit ng alak. Yun nga lang, doble ang presyo. Siyempre, in demand eh, kaya magmamahal talaga. Eh bakit ka ba maglalasing? May problema ba? Sige na, sabihin mo na sa akin. Ito naman, parang hindi mo ako pinsan. Broken hearted ka ba? Gusto mo lang uminom eh. Siyempre kasama na yun. Bakit? Di mo ba ako aayaing uminom? Huwag mong suluhin yung alak, Insan. Ambunan mo naman tong lalamunan kong tuyot. Pero seryoso nga, anong meron? Nabanggit ko naman sa'yo dati yung tungkol sa kausap ko sa Facebook, di ba? Ah, oo, yung bang Kena, hindi ko na maalala yung pangalan eh. Kiana, Ayun! Kiana nga! O tapos ano nangyari? Buksan ko na to isang bote ah. ayun, niligawan ko siya. Naging kami naman pero ewan ko ba, hindi ko alam kung ano nangyari eh. Bigla na lang siyang nawala. Hindi na niya pinapansin yung mga message ko sa kanya. Hindi na siya sumasagot sa mga tawag. Baka naman busy. Sabi mo estudyante pa lang siya, di ba? 3 weeks? Ganon siya ka-busy? Alam mo kung anong masakit? Nakikita ko naman siyang online pero ni ayaw man lang niya basahin yung message ko. May time siyang mag-my day pero walang time mag-reply? Patay tayo dyan, Insan. Minulto ka. Anong minulto? Ginost ka. Ganun lang kasimple yun. Di na nagre-reply? Di na nagsisin? Ayaw sumagot ng tawag? Nag-ghost ka nga. Pero bakit naman ganon? Sana naman sinabihan man lang niya ako na ayaw na niya. Ano yun? Lumabas na lang siya ng buhay ko na hindi man lang sinara yung pinto? Minsan kasi may mga taong ayaw sa confrontation eh. Ang pinaka-best option sa kanila ay yung umalis na lang bigla. Walang paalam, walang explanation. Parang yung nanay ko. Pinatulog ako tapos kinaumagahan, nasa Saudi na pala siya. 15 years nang nakalipas, hindi ko pa rin siya nakikita hanggang ngayon. Napaka-unfair naman nun. Anong tingin niya sa akin?
Laruan na kapag napagsawaan na, bigla na lang iiwan at maghahanap ng bago? Parang ganun na nga. Pampalipas oras ka lang siguro para sa kanya. Sana hindi ko na lang siya nakilala kung ganun lang din ang gagawin niya. Hindi dapat ganyan ang mindset mo, Insan. Dapat ang sabihin mo, salamat na lang at hindi kayo nagkatuluyan kasi hindi niya deserve ang lalaking tulad mo na seryoso magmahal. Hindi niya alam na isang mabait, masipag at loyal na lalaki ang pinakawalan niya. Alam mo, sabi nga nila, 2 klase ng tao raw ang makikilala natin dito sa mundo. Una, mga taong dadaan lang sa buhay natin para magbigay ng lesson. Yung pangalawa naman, mga taong mananatili at makakasama natin sa buhay hanggang sa dulo. Si Kiana. Kiana pala. Siguro kasama siya sa grupo na dadaan lang talaga sa buhay mo para magbigay ng aral. Hindi siya inilaan sa'yo para magstay. Ano namang aral ang iniwan niya sa akin? Malay ko ba sa'yo kung anong natutunan mo sa kanya? Siguro, huwag ka masyado maging marupok. Iba kasi ang mahal sa gusto. Si Kiana, gusto mo lang siya, hindi mo siya mahal. Alam mo kung bakit? Kasi nasanay ka lang na nandyan siya palagi, nasanay kang kausap siya, nasanay kang maging masaya kasama siya kaya nung nawala siya, masakit. Hindi mo kaya. Pero ang totoo, na-miss mo lang yung presensya niya. Gets? Ang love kasi, hindi yan biglaan dumarating. May proseso yan eh. Nabubuo ang love sa tagal ng panahon. Yang nararamdaman mo ngayon, infatuation lang yan, hindi pa love. Gaano na ba kayo katagal magkakilala? Nasa 5 buwan na. Oh, 5? Susme. Maniwala ka sa akin, Insan, makakapag-move on ka rin mula sa Kiana na yan. 5 buwan pa lang pala eh. Ipasa mo nga yun sa pangbote. Mahaba-habang usapan pa to. Papadudot sa unang linggo simula nung iwanan ako ni Kiana siguro ang pinakamasakit ng mga araw sa buhay ko. Wala akong ganang kumain, hirap akong makatulog at buong araw akong nakahiga. Ni hindi ko noon pinapansin ang mga text at chat ng mga kaibigan at pamilya ko. Para bang bigla na lamang akong nawala ng gana sa buhay nang iwan ako ni Kiana. Ang masakit dito ay hindi man lang niya sinabi sa akin ang rason kung bakit niya ako iniwanan. May kasalanan ba ako? Hindi na ba niya ako mahal? May bago na ba siyang gusto? Maraming katanungan sa isipan ko ang tumatakbo na tanging si Kiana lamang ang makasasagot. Sa mga sumunod pang linggo ay mas naging desperado akong kontakin si Kiana. Ang ginawa ko ay chinat ko ang mga kaibigan niya, maging ang nanay niya upang kumustahin si Kiana. Gusto ko lang ng kasagutan para matahimik na ang puso't isipan ko. Hanggang sa isang mahabang message ang natanggap ko sa nanay niya na si Kiana mismo ang nagsulat. Ayon sa kanya ay iniwanan daw niya ako dahil nagkabalikan na raw sila ng ex-boyfriend niya. Dobleng sakit ang naramdaman ko noong malaman ko ang katotohanan. Papadudod sana ay hindi na lamang ako nagtanong dahil hindi ko rin lang pala kinaya ang natanggap kong sagot. Inakala ko noon na kapag nalaman ko na ang rason kung bakit niya ako iniwan ay may pagkakataon pa ako para ayusin yon. Pero sa naging sagot ni Kiana ay para bang pinagsarhan na niya ako ng pinto. Wala na akong magagawa, Papadudod, kundi ang mag-move on at tanggapin ang katotohanan. November noong iniwan ako ni Kiana, lumipas ang 2 buwan ay may mga pagkakataon noon na akala ko ay okay na ako pero tuwing dumarating ang araw ng mansari namin o tuwing sumasapit ang oras ng 12:00 ng hating gabi hanggang 3:00 ng madaling araw ay muling bumabalik ang sakit. Muli kong naaalala si Kiana at ang mga masasayang alaala namin. Dahil hirap mag-move on ay nagsuggest ang pinsan kong si Laika na mag-download ng dating app. Sinubukan kong gawin ang suhestyon niya at doon na po pumasok sa buhay ko si Celine. Papadudod, si Celine ang unang nag-chat sa akin.
February 3, 2021 ay tandang-tanda ko pa ang petsa noong una kaming nagkakilala. Nagtanong siya kung anong pelikula ang paborito kong panoorin na kung ako ang tatanungin ay kakaibang bungad para sa isang usapan at malayo sa tipikal na hi, hello at kumusta. Mahilig ako sa mga pelikulang maaksyon. Lumaki ako sa mga pelikula ng mga kilalang action stars dito sa Pilipinas. Malayong malayo naman sa mga tipo ng pelikulang pinapanood ni Celine na tragic love stories. Ganon pa man ay inabot kami noon ng mahigit 1 oras na ang topic ay puro tungkol sa pelikula. Mula sa usapang pelikula ay napunta ang kwentuhan namin sa mga personal naming buhay. Pareho kaming nasa dating app pero wala kaming plano noon na maghanap ng karelasyon ng mga panahong yon. Pareho lang namin itong ginagamit bilang pamatay oras at pansamantalang takasan ng sakit ng realidad. Papadudot katulad ko ay heartbroken din noon si Celine. Kakabreak lang nila ng boyfriend niya for 5 years. Ang kwento niya sa akin ay paulit-ulit daw siyang nagpapakabulag dahil sa pag-ibig. Na kahit na ilang beses na siyang niloko ng kanyang nobyo, ay palagi pa rin niya itong binibigyan ng pagkakataon. Hanggang sa dumating na lamang si Celine sa puntong sawa na siya sa paulit-ulit na sakit na pinaparamdam sa kanya ng ex-boyfriend niya. Kaya naisipan niya na hiwalayan na lamang ito kahit na ayaw pang bumitaw noon ng puso niya. Matapos magpalitan ng kanya-kanyang heartbreaks ay pinagpatuloy namin ang usapan namin ni Celine sa personal naming social media accounts. Umabot ng 3 buwan ang pagiging online friends namin hanggang sa hindi ko na namamalayang nakapag-move on na pala ako mula kay Kiana. At kasabay nito ay dahan-dahan na ring nabubuo ang feelings ko para kay Celine. Hello, Celine. Napatawag ka. Sorry, hindi ko nasagot yung call mo kanina. Nirisket kasi ng prof namin yung klase namin eh. Kaya nasa klase ako nung tumawag ka. Ah, ganun ba? Pasensya kung naabala kita. Hindi naman. Pero bakit napatawag ka kanina? Ah, wala naman. Gusto lang sana kitang kumustahin. Okay naman ako. Katatapos lang ng class namin. Ayaw mo bang mag-open cam para naman makita ko yung maganda mong muka? Ikaw talaga? Wait lang, lipat lang ako sa laptop ko. Sige lang. Ayan, kita na ba ako? Artista ba tong kausap ko? Ang ganda naman masyado. Ikaw talaga sobrang bolero mo. Pa-humble ka pa. Totoo namang maganda ka eh. Pero ayos na rin yung humble. Kaya kita nagustuhan dahil sa pagiging humble mo eh. Ha? Anong ha? Ano ulit yung sinabi mo? Meron ba? Yung last na sinabi mo. Ah, wala yon. Gusto mo ko? Tama ba yung narinig ko? Wag ka sanang mau-awkward sa sasabihin ko, Celine ha, pero ayun nga, parang napafall na yata ako sa'yo. Totoo ba? Oo eh. Pero wag mo nang isipin yun. Okay lang naman sa akin kahit maging friends lang tayo eh. Alam mo, alam kong nasabi ko nung unang pag-uusap natin na hindi ako naghahanap ng anything romantic nung nagkakilala tayo sa dating app. Pero sa paglipas ng mga araw parang ako rin, nagugustuhan na rin kita. Talaga? Gusto mo rin ako? Oo. So, pwede na ba natin gawing next level yung pagkakaibigan natin? Sige, subukan natin, Miko. Ay, thank you! Salamat binigyan mo ako ng chance! Thank you rin at dumating ka sa parte ng buhay ko kung kailan kailangan ko na makakausap at masasandalan. Mabait ka, Miko. Gentleman. Kaya siguro gumaan ang loob ko sa'yo kaagad kahit na hindi pa tayo nagmi-meet in person. Pero may favor sana ako sa'yo. Ano yun? Kahit ano gagawin ko. Pwede bang wag nating madaliin? Alam mo naman yung past ko with my ex-boyfriend, di ba?
Gusto ko lang muna i-enjoy kung anong meron tayo ngayon. Dahan-dahan lang tayo. Let's just go with the flow. Hindi ka naman nagmamadali, di ba? Hindi. Hindi naman. Kung yan ang gusto mo, sige, walang problema. Promise, hindi kita mamadaliin, hindi kita ipipressure. Salamat sa pag-intindi. O sige na, prep pa ako sa next class ko. May klase pa ako mamayang 1:00. Sige po, study well. Bye-bye! Bye! Papadudot malaki ang naitulong ni Celine upang makalimutan ko na si Kiana. Kung noon ay palaging sumasagi sa isipan ko si Kiana, noong nakilala ko si Celine, ay sa kanya na napunta ang buong atensyon ko, Papadudot. Gabi-gabi bago matulog at araw-araw pagkagising ay palagi akong nakaabang sa mga messages niya. Sa totoo lang ay parehong walang kaso sa amin kung matagal kaming mag-reply sa messages ng isa't isa. Alam kasi naming dalawa na may kanya-kanya rin kaming buhay sa labas ng social media. Kakahanap ko lang noon ng trabaho bilang server sa isang bagong bukas na restaurant. Malapit sa amin samantalang busy naman si Celine sa pag-aaral niya bilang isang engineering student. Total opposite kami na maituturing ni Celine, Papadudot. Hindi siya yung tipo ng tao na nagsisimula ng usapan. May pagkamahiyain kasi siya at kalimitan ako ang nagbubuhat ng usapan tuwing nagchat-chat kami at magka-video call. Introvert siya, Papadudot. Samantalang ako ay extrovert kaya ayos lang sa akin na ako ang nag-initiate ng usapan. Sa kabila ng pagiging tahimik ay mabait naman si Celine. Mas bata siya ng 2 taon kesa sa akin pero sobrang mature na ang pag-iisip nito para sa isang 23 years old. Railway engineering ang kinukuhang kurso ni Celine, Papadudot. Hindi man niya sabihin sa akin pero pansin ko ang pagkakaroon niya ng marangyang buhay, Papadudot. Rich kid siya kumbaga. Tuwing nagvi-video call kami ay mahahalata mo na sa background niya kung gaano kalawak ang kwarto nito na may sariling study table at PC setup. Wala akong naririnig na hangin mula sa electric fan tuwing magkausap kami dahil naka-aircon siya. At may sarili din siyang LED lights. Pero kahit na ganoon ay hindi naging hadlang sa kanya ang pagkakaroon ko ng hindi gaanong kagandang buhay. Tinanggap niya ang imperfections ko at ang iba pang kaibahan namin sa buhay. Kaya naman sobrang saya ko nang malaman ko mula mismo kay Celine na interesado siya sa isang katulad ko. Tulad ko na mahirap lang. Hindi kagwapuhan at mas maliit pa ang monthly income kesa sa monthly allowance na natatanggap niya. Oh, ayan. Uy! Ano yan? Akin ba yan? Merienda muna tayo. Isaw tsaka Betamax. Wow naman! Salamat, Insan ha! Anong meron? Birthday mo ba? Wala namang espesyal na okasyon. Gusto ko lang man libre. Ibang klase mga ngitian mo ngayon ah! Yang tataa! Sa atin lang to ha. Pero may bago na ako nakilala online. Bagong ano? Bagong chikakas? Girlfriend mo na? Hindi pa girlfriend. Siguro MU? Ay nako! Ayan na naman tayo eh. Hindi ka pa natuto kay Kiana. Siguro nga hindi talaga para sa akin si Kiana. Tanggap ko na yon. Pero ito ngayon, Insan, sure na ako. Ibang-iba siya kay Kiana. At ang isa pa, naging magkaibigan muna kami bago nagkaroon ng something. Hindi ba mas maganda yon? Hindi namin intensyon na maging kami pero na-fall kami sa isa't isa. Anong pangalan? Celine. Celine? Nangangamoy. Layuan mo anak ko, kapalit ng 1,000,000 yun ah. Mayaman ba? Oo, may kaya sila. Maganda bahay nila tsaka maganda rin siya magsuot ng damit kahit nakapambahay lang. Pero hindi tulad ng iniisip mo si Celine. Hindi siya ganong klaseng tao. Hindi siya judgmental. Nag-aaral pa pero mature na ako mag-isip. Nag-aaral pa? Ikaw talaga, Insan? Tirador ka ng mga estudyante. Uy, 23 na siya Second course niya na tong engineering na kinukuha niya ngayon.
Gano'n na kayo katagal magkakilala? 3 months. 3 months lang tapos sasabihin mong in love ka na? 3 months na kami magkaibigan. Pero ngayon pala magsisimula yung romantic relationship namin. Ah, so iba ang atake mo ngayon kumpara sa inyo ni Kiana dati. Huwag mo na siyang i-compare kay Kiana. Naka-move on na ako sa kanya, tsaka isa pa, magkalayo sila ng level. Hindi siya pa bebe, tsaka palaging straight to the point kung magsalita si Celine. Hindi siya paligoy-ligoy kasi nga hindi siya mahilig sa mga small talk. Eh di congrats na lang sa'yo. Ano pa bang sasabihin ko kung hindi? Sana all! Basta kung saan ka masaya at lagi mo ako nililibre tuwing masaya ka, dun din ako. Apil tayo dyan! Pero advice ko lang ha, yung mga MU na yan, hindi ko alam kung ano bang tawag dyan, kung getting to know stage pa ba o kung ligawan na. Basta ang klaro pa ngayon, wala pa kayong label. Wala pa, di ba? Oo, wala pa. Oh, wala pang label. In short, wala pa kayong commitment sa isa't isa. So ang advice ko sa'yo, huwag mong paikutin ang buong mundo mo sa kanya. Gustuhin mo siya o mahalin mo siya the same way kung paano kanya itrato. Huwag mo siyang bigyan ng sobra kasi masasayang lang yon. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi pag binigay mo lahat sa kanya at bigla siyang umalis sa buhay mo katulad ng ginawa sa'yo ni Kiana, walang matitira sa'yo. Ending, magkukulong ka na naman. Magtatago na naman sa mga tao. Mag-isa ka na naman nabubuo sa sarili mo. Magtiwala ka sa akin, Insan. Hindi na mauulit yon. Alam ko nang ginagawa ko ngayon. Hindi naman kami nagmamadali ni Celine eh. Hinahayaan lang muna namin kung anong meron kami ngayon para kapag dumating yung time na pareho na kaming ready, at least ibig sabihin nun eh, sure na talaga kami sa isa't isa. Basta, wag masyadong ma-attach ha. Para sa ganun, hindi masyadong masakit kapag may nangyaring unexpected. Opo, masusunod po kamahalan. Ay nako, kapag ikaw nakakita ko naglalasing na naman mag-isa, kokonyatan talaga kita. Amin na nga yung isang isaw, nagutom ako dahil sa'yo eh. Tama naman po ang punto ni Laika Papadudut. Ganon kasi ang ginagawa ko noon kay Kiana. Ibinigay ko ang lahat sa kanya at hindi ako nagtira para sa sarili ko. Ganon naman talaga kapag umiibig, hindi ba? Lahat ng kaya mong ibigay ay ibibigay mo sa taong mahal mo. Yun nga lang, sa maling tao ko pala inilaan ang puso ko. Siguro yun yung sinasabi ni Laika na aral na natutunan ko sa pagdaan ni Kiana sa buhay ko. Ang matutong mahalin ang sarili habang nagmamahal ng ibang tao. Masasabi kong healthy ang naging relasyon namin ni Celine, Papadudut. Kahit na wala kaming label, hindi kami nagpupuyatan o sabay na natutulog habang magka-video call. Pareho din kasi kaming maagang nagigising. Ako para sa trabaho ko at siya naman ay para sa klase niya. Hindi ko rin ipinagpapalit ang oras ng pagkain at oras ng trabaho para lamang makausap siya. Kumbaga ay meron kaming sariling oras para sa isa't isa at may sarili rin kaming oras para sa personal naming buhay at mas nakakagaan ng loob ang ganong tipo ng koneksyon. Kahit na nasa Laguna ako at nasa Antipolo naman siya, ay buo ang tiwala namin sa isa't isa. Umabot ng 5 buwan na no-label relationship namin ni Celine. Nang mga panahong yon ay medyo bumababa na ang kaso ng COVID sa Pilipinas kaya naman hindi na gaanong mahigpit ang mga otoridad pagdating sa pamamasyal at paglabas ng bahay. Doon ay nakapag-decide kami ni Celine na magkita sa unang pagkakataon. Nagplano kaming magkita sa araw ng kanyang birthday, November saktong 1 taon, mula nang iniwanan ako ni Kiana. Papadudot, sobrang excited ko noon para sa nakatakdang pagkikita namin ni Celine. Parang akong batang minamarkahan pa ang kalendaryo at binibilang ang mga araw bago ang aming meet-up. Pagdating ng November ay araw mismo ng kaarawan ni Celine ay nagkita kaming dalawa sa isang mall sa Pasay. Mas maliit siya kesa sa inaasahan ko pero wala itong kaso sa akin dahil cute pa rin naman siyang tignan. Bumagay nga ang height niya sa height ko dahil 5'9" naman ako. Ibang iba si Celine sa chat at video calls kumpara sa personal.
Tahimik pa rin naman siya at malimit lang magsalita pero clingy siya in person. Nabanggit na niya dati na physical touch daw ang love language niya. Nung unang ang tagpo ng aming mata ay siya mismo ang unang yumakap sa akin. Hindi sa salita nang galing ang pagpapakita niya ng pagmamahal kundi sa gawa. Mahilig siya sa holding hands. Nangangagat pa nga kapag nakikipagkulitan siya sa akin. Sa first date namin habang namamasyal ay nakaakap siya sa braso ko. Ang araw na yon, Papa Dudut, ay para bang magjowa na ang turingan namin sa isa't isa. Hindi naging awkward ang meetup namin kahit na kung tutuusin ay first time lang naming magkita. Para bang matagal na kaming magkakilala. Papa Dudut, wala akong ibang ginawa ng araw na yon kundi ang i-enjoy ang oras na inilaan sa akin ni Celine na makasama siya. Sinulit ko ang bawat minuto na magkasama kaming dalawa ng personal. Ginawa ko ang mga bagay na matagal ko nang gustong gawin kasama siya. Dahil mahilig siya sa sunset ay plano ko sanang ipasyal si Celine sa dagat, kaso nga lang dahil mahirap pa naman ang bumiyahe noon, lalo na't wala namang kaming sariling sasakyan. At takot ring lumayo si Celine dahil sa hindi pa naman tuluyang naaalis ang virus sa paligid, ay naisip kong isakay na lamang siya sa Ferris wheel. Iba man ito kumpara sa sunset sa beach ng ideal first date ni Celine ay sabay pa rin naming napanood ang paglubog ng araw habang sakay ng Ferris wheel. Pagkatapos ng aming sunset viewing ay napunta kami sa isang restaurant na nag-o-offer ng samgyupsal para sa aming dinner bago kami maghiwalay. Dito na namin pinag-usapan ang tungkol sa naging takbo ng relasyon naming dalawa ni Celine. Sabay naming binalikan ang araw kung kailan kami nagkakilala at kung paano kami parehong nagkagusto sa isa't isa. Doon na rin po ako nagkaroon ng pagkakataon para tanungin kay Celine kung ano na ba talaga ang estado naming dalawa. Ayan, kakainin ko na tong last piece ha. Sige lang, busog na ako eh. Wala talagang tatalo sa samgyup, no? Sinabi mo pa. Mabuti nga dito mo ako dinala eh. Matagal na rin kasi akong hindi nakakapag-samgyupsal. Nakulong na lang kasi ako sa bahay kaka-online class. Hindi mo lang alam kung gaano ka-refreshing ang lumabas ngayon. Siyempre masaya ako na ikaw ang kasama ko. Siyempre, ako pa! Alam na alam ko kung anong mga gusto at di mo gusto sa pagkain. Sana na-enjoy mo tong special day mo. Super enjoy. Thank you dahil sinamahan mo ako. Sa wakas nakita na rin tayo. Alam mo ba na matagal ko nang hinihintay itong araw na to? Ako rin. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya ngayon. Kung napansin mo nga, oras-oras ko nilalabas yung phone ko para makapag-picture tayo. Gusto ko kasing i-treasure yung araw na to. Oo nga, speaking. May ipapakita ako sa'yo. Wait lang ah. Ito o itong isa? Tingin mo, alin sa picture natin ang mas maganda sa dalawang to? Yung nauna, mas maganda yung kulay ng sunset. Bakit? Ipopost mo? Hindi, ima-my day ko lang. Mas maganda pag my day. Para yung mga close friends ko lang ang makakakita. Bakit naman? Ikinakahiya mo ba ako sa iba? Ba't parang ayaw mo makita na magkasama tayo ng mga kaibigan mo? Hindi naman sa ganun. Mas maganda yung private relationship kesa public. Sawa na akong napagchichismisan eh. Masyadong ma-issue yung mga tao ngayon sa social media. Okay na yung 10 tao ang nakakakita sa my day ko. At least mga close friends ko lang ang nakakaalam. Kung sa bagay, ako rin naman hindi mahilig mag-post sa Facebook eh. Natuto na lang ako gumamit ng social media simula nung nagka-pandemic. Pero, Celine, matanong ko lang, nasan banda na ba tong relasyon natin? Alam ko nagkaamin na tayo't lahat-lahat pero minsan kasi hindi ko pa rin maiwasang tanungin ang sarili ko kung ano na bang meron tayo. Para kasing katulad pa rin tayo ng dati. Oo, nagtatawagan na tayo ng baby sa chat. May mga I love you na rin paminsan-minsan na nababanggit pero parang nakabitin pa rin tayo. Para bang tayo na hindi? Hindi ko alam. Sana na-gets mo yung gusto kong sabihin. Alam mo, Miko, masaya ako sa kung anong meron tayo ngayon. Di ba sabi ko naman sa'yo wag nating madaliin? Ayoko kasing pumasok agad sa relasyon na dala ko pa yung Pasko eh.
Baka hindi kita mapanindigan kung sakali. Gusto ko, kapag nag-commit na ako sa'yo, wala na akong dalang emotional baggage. Pero sabi mo, malalaman ko ang sagot kapag nagkita na tayo. Eto, nagkita na tayo. Wala pa rin ba? Sana maintindihan mo ako, Miko. Gusto ko pa kasing i-enjoy yung pagiging free ko eh. Alam mo naman na for 5 years, sobrang nasakal ako sa dati kong karelasyon. Ngayon na lang ulit ako nakakapag-enjoy mag-isa, lalo na ngayon sobrang pressured ako sa studies ko. Wala namang magbabago kahit maging tayo eh. Ganon pa rin ako sa'yo kung sakali. Hindi naman kita pagbabawalan o kung ano. Gusto ko lang na maging official na tayo. Sorry kung hindi ko pa kayang mag-commit sa ngayon. Alam mo naman na gusto kita, di ba? Ikaw lang ang lalaking ine-entertain ko ngayon. Ikaw lang yung kausap ko. Wala nang iba. Huwag ka mag-sorry. Ano ka ba? Naiintindihan naman kita eh. Tsaka di ba, nag-promise ako na hindi tayo magmamadali. Kaya ko naman maghintay eh. Aantayin kita hanggang sa fully healed ka na. Hindi ka naman maghihintay ng matagal eh. Promise ko sa'yo yan. Salamat ha at naiintindihan mo ko. Ganyan naman dapat sa relasyon eh. Kailangan ng maayos na communication para magkaintindihan. Hindi yung nag-a-assume na lang basta. Dapat doon tayo sa sigurado. Doon nagsisimula ang misunderstanding eh. At least ngayon, alam ko na kung anong meron tayo. Thank you, Miko. Aaminin ko, Papa Dudut, na noong nasa talking stage pa lamang kami ni Celine ay may mga kaunting agam-agam pa ako kung totoo na ba ang relasyong merong kaming dalawa ni Celine. Kahit papaano ay natauhan na ako sa nangyari sa amin ni Kiana matapos kong ibinigay ang buong tiwala ko sa taong hindi ko pa nakikita ng personal. Pero nawala ang lahat ng pag-aalinlangan ko noong nagkita na kami ni Celine. Doon ko na nakita ang hinahanap kong kasiguraduhan. Ipinaramdam sa akin ni Celine ang pagkagusto niya sa akin at ramdam ko ang pagiging sincere niya. Sa isang araw na pinagsamahan namin ay nakita ko sa kanya ang totoong nararamdaman niya para sa akin na hindi ko noon makita sa chat at calls lang. Kaya ako pumayag na maghintay, Papa Dudut, dahil alam ko sa sarili ko na malaki ang chance na siya na ang hinahanap kong pag-ibig. Sabi nga nila, kailangan nating magsakripisyo minsan para makamit natin ang inaasam nating pangarap. At kung oras lang naman ang kailangan kung isacrifice ay ready ako maghintay para kay Celine kahit gaano pa ito katagal. Ganoon ko po siya kamahal, Papa Dudut. Matapos ang meetup namin ay mas naging vocal pa si Celine sa pagkakaroon niya ng feelings sa akin. Kung noon ay ako ang palaging nag-i-initiate ng usapan, matapos naming magkita siya na mismo ang nangungumusta ng araw ko. Palagi rin niyang pinapaalala sa akin kung gaano na niya ako kamis at ang panghihinayang niya dahil magkalayo kami ng tirahan. Yun nga lang, minsan ay hindi ko pa rin maiwasang mapaisip kung bakit hanggang sa ngayon ay ayaw pa rin lagyan ng label ni Celine ang relasyon namin, gayong kabaliktaran naman ito ang ipinapakita niya sa akin. Uy! Ayan na yung lover boy, oh! Ano? Kumusta ang second date nyo ng love-love mo? Ayos naman. Ayos? Tapos ganyan ang tono ng boses mo? Huwag mo sabihing break na kayo. Hindi naman. Sabihin na lang natin na masyado akong umasa ngayong araw. Bakit? Hindi ka niya pinagbigyan? Hindi! Sira ulo, walang ganon! Eh ano nga? Akala ko kasi magkakaroon na kami ng label eh. Biruin mo, 7 months na kaming ganito. Jowa-jowaan pero hindi pa rin official. Ayan! Akala ko ba kaya mo maghintay? Umaasa ka kasi kaya ka nadidismaya. Alam mo, kapag nagmamahal ka, huwag kang umasa ng kapalit. Akala ko ba going strong pa rin kayo kahit walang label? Oo naman. Going strong pa rin, sweet pa rin siya, concerned pa rin. Sobrang clingy nga niya sa akin kanina eh. Kung magyakapan kami minu-minuto, basta makakita ng opportunity. PDA na kung PDA. Wala na nga kaming paki sa mga tao kanina eh. Eh gano'n naman pala eh.
Tapos uuwi ka nakabusangot. Siyempre, iba pa rin naman kapag may label na kami. Sa ngayon wala pa. Anytime pwede pang may mangyari. Kumbaga sa trial card, pwedeng i-cancel yung subscription anumang oras. Ewan ko ba sa inyong dalawa? Para kayong mga tanga. Yung mga nakikita ko sa pictures nyo, dinaig pa ang bagong kasal pero hindi ko rin talaga maintindihan kung bakit ayaw pa niyang bigyan ng label. Pareho kayong siraulo Pati ako nalilito na rin Hindi pa raw siya handa Hindi naman sa pinag-o-overthink kita ha. Pero paano kung option ka lang pala kaya ayaw pa niya magbigay ng label? Gusto mo makakita ng lumilipad na sapatos? Joke lang! Ito naman di na mabiro Alam mo na nga ang dami ko nang iniisip, dadagdagan mo pa. Paano ako makakatulog yan ngayon? Hulaan ko kung sino yung nag-text. Si Celine no? Oo, nakauwi na raw siya. Abot tenga ang ngiti Sobrang rofak! Kanina bad mood lang pero ngayon ang umingiti na mag-isa, siraulo nga! Wala Nahulog ako ng malala sa babaeng to. Yan na lang yung panghawakan mo. Ina-update ka, kinakausap ka, tinatawag kang baby kahit pabiro, nakikipagharutan siya sa'yo. Mag-focus ka sa mga positive side na ipinapakita niya. Ikaw kasi masyado ka ring nege. Nag-iisip ka na agad ng masama kahit wala namang ganung nangyayari. Hindi mo rin kasi maiwasang mag-isip ng ganon Siyempre, ang ganda niya. Tapos tinan mo naman ako. Kahit nakaayos na, parang mamamalengke lang. Tapos LDR pa kami. Ang hirap maging sigurado lalo na para sa akin. Kasi sobrang insecure ko sa sarili ko. Yung tipong hanggang ngayon nagtatanong pa ako kung anong nakita at nagustuhan niya sa akin. Nasa tao kasi yan. Hindi naman lahat nagbabase sa panlabas na anyo. Hindi ko sinasabi na hindi ka gwapo pero ang gusto ko lang sabihin, marami talagang gwapo dyan sa paligid pero tignan mo, ikaw ang pinili! Tsaka gwapo ka insan, ano ka ba? Magkamukha kaya tayo. Ewan ko. Bahala na. Alam mo, kailangan ulit natin ng alak. Masayang pag-usapan yung pagiging overthinker mo Paiinumin mo ba ako? Ikaw dapat magpainom. Ikaw yung sad boy Sindikato ka ata O eto, bili ka. Tig-isang bote tayo. Tig-isa lang? Ano ba yan? Sige, babawiin ko yan. Ito na, paalis na nga Magsuot ka ng mask paglabas Baka mag-uwi ka pa ng virus Papadudot ang una at pangalawang meetup namin ni Celine ay nasundan pa ng pangatlo hanggang sa halos nagkikita na kami isang araw sa isang linggo. Ang mga araw kung saan ay kasama ko si Celine ay masasabi ko na sigurong pinaka the best na nangyari sa akin noong 2021. Kung makikita kami ng mga tao sa paligid namin ay akalain ng lahat na magnobyo o magnobya na kaming dalawa. Paano ba naman kasi papadudot halos lahat ng ginagawa na magjowa ay ginagawa rin namin. Ang kaibahan nga lang ay hindi pa kami opisyal. Noon ngang Pasko ay sa amin nag-celebrate si Celine kung saan ay ipinakilala ko siya sa pamilya ko bilang isang espesyal na kaibigan. Siyempre isa sa mga natuwa ay ang pinsang kong si Laika na palagi kong takbuhan tuwing heartbroken ako. Pero naging vocal din naman si Laika sa pagkakaroon niya ng alinlangan sa totoong nararamdaman ni Celine sa akin, lalo na't aware din siya na wala pa rin kaming label noon. Sa totoo lang papadudot ay unti-unti na akong nasasanay noon sa no label relationship namin ni Celine. Ang mahalaga na lang para sa akin ay magkasama pa rin kami at pareho kaming masaya sa piling ng isa't isa. Para akong nasa alapaap noon dahil tatapusin ko ang 2021 at sasalubungin ko naman ang 2022 ng masaya at in love kasama si Celine papadudot. Pero ang hindi ko alam, sa bawat paglagas pala ng mga nalalabing araw ng 2021 ay siya ring pagkalagas ng mga masasayang araw ko. Sumapit ang December 31st, 2021 at isang desisyon mula kay Celine ang bumasag sa puso ko. Fresh na fresh pa sa isipan ko ang araw na yon papadudot.
Masayang-masaya ako dahil sa uling araw ng 2021 ay magkakaroon kami ng date ni Celine. Pinag-ipunan ko ang araw na yon dahil gusto kong i-treat ang babaeng bumihag ng puso ko. Maaga pa lamang ay nasa mall na kami kung saan kami karaniwang nagkikita. Nang araw na yon ay ramdam ko na parang may kakaiba kay Celine pero hindi ko alam kung ano ito kaya naman pinagsawalang bahala ko na lamang ang napansin ko. Mabilis din naman itong natabunan ng excitement dahil pinagplanuhan ko talaga ang buong araw ng pagsasama naming dalawa. Katulad ng nakagawian ay muli kaming kumain ng samgyupsal ni Celine. Sumadya pa nga kami sa isang photo booth para sa isang impromptu na photo op. Pagkatapos nito ay dinala ko siya sa paborito niyang cafe bago kami nanood ng sine. Pagsapit ng gabi ay nagpunta kami sa isang restaurant na mayroong romantic ambience para sa isang intimate dinner. Tuwang-tuwa pa nga kaming nag-share ng mga plano namin para sa hinaharap. Pero nang gabing ring yon, Papa Dudut, ay doon ko napagtanto kung ano ang kakaibang bagay na nararamdaman ko simula noong umagang nagkita kami ni Celine. Ibang naging aura niya kumpara sa mga araw na nakasama ko siya. Nang araw na yon ay tila ba hindi siya excited na tulad ko. Ngumingiti siya at tumatawa sa mga biro ko pero ramdam ko na hindi siya masaya. Para bang sinamahan lang niya akong gumala kahit na para sa akin ay isang espesyal na araw ang date namin yon. Nalaman ko ang dahilan ng biglang pag-iba ni Celine nang tanungin ko kung may pinagdadaanan ba siya. Masarap ba? Oo, masarap naman. Pero bakit parang wala pa masyadong nababawas sa plato mo? Gusto mo bang mag-order ng iba? Hindi na. Medyo busog pa kasi ako eh. Madami tayong kinain kanina eh. Kanina ka pa kasi busy sa phone mo. Di ka tuloy makakain ng maayos. Kachat ko kasi si Mama. Busy na sila ngayon sa bahay eh. Alam mo na, naghahanda para sa medianoche. Hinahanap ka na ba nila? Hindi naman. Kinukumusta lang ako. Tinatanong kung anong oras ako uuwi. Sabihin mo lang kung gusto mo nang umuwi ha. Para ihatid na kita sa sakayan. Okay. Pero enjoyin na lang natin tong moment. Wala namang problema kung late ako umuwi eh. Wala rin naman akong gagawin sa bahay. Okay ka lang ba? Ha? Bakit mo naman natanong? Eh kasi parang napapansin ko lang. Kanina ka pa wala sa mood. Bakit mo naman nasabi? Hindi kaya. Hindi mo ba na-enjoy yung araw na to? Alam mo, Miko, wala nang mas best pa kundi tapusin ang 2021 na kasama kita. Kau talaga kung ano-anong iniisip mo. Ah, ganun ba? Pero nga pala, total nabanggit na ang end of 2021. May gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Talaga? Ano? Gusto ko sana na itigil mo na yung paghihintay mo sa akin. Ha? Anong ibig mong sabihin? Naghihintay ka na magka-label tayo, di ba? Tigil na natin yung pag-aantay. Kasi feeling ko, hindi pa natin makukuha yun sa ngayon. Pero, bakit? Naisip ko kasi na until now, hindi pa ako handa. Hindi ko pa kayang magpatali sa isang relasyon. Nico, ine-enjoy ko pa kung anong meron ako ngayon. Gusto ko yung nagagawa ko ang lahat ng gusto kong gawin nang hindi nag-iisip kung may boyfriend ba akong ma-offend o magagalit. Gusto kong magdesisyon ng para sa akin lang at hindi para sa dalawang tao. Kapag nag-commit ako sa isang relasyon, hindi ko na magagawa ulit lahat to. Hindi naman ako nag-i-expect na magkaka-label tayo agad. Di ba nga promise ko sa'yo na aantahin kita? Celine, mag-aantay ako kahit gaano pa yan katagal. Pero yun nga ang problema ko eh. Hindi ko totally ma-enjoy ang pagiging solo ko kapag iniisip kong may taong naghihintay para sa akin. Paano kung abutin ng 1 taon yung paghihintay mo? Ayoko kitang ikulong sa isang relasyon na wala namang label. Ayokong ikaw ang mag-suffer dahil lang takot akong mag-commit. Ayokong gawin yun sa'yo. Ayaw mo na ba sa akin? Gusto kita. Wala namang nagbago sa nararamdaman ko for you. Pero hindi pa talaga ako ready. Gusto kong salubungin ang 2022 with a fresh start. Gusto ko munang hanapin yung sarili ko nang sa ganon.
Kapag buo na ako, buo ko na ring maishishare ang sarili ko sa'yo. O sa kahit kanino man. Kaya kong gawin yon. 1 taon? Kaya ko magantay ng ganun katagal. Celine, please, wag naman ngayon. Miko, space lang ang hinihingi ko. Bigyan natin ng isa't isa ng pagkakataon na makakilala ng iba. Hindi naman kita inaalis sa buhay ko eh. Pero kung makahanap ka ng iba na mas deserving kesa sa akin, mas matutuwa ako. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa paghihintay sa akin. Di mo namamalayan, dumaan na pala yung tao na para sa'yo. Pero ikaw na yung taong para sa akin. Miko, please. Okay. Kung yan ang gusto mo, wala naman ako magagawa eh. Hindi kita mapipilit. Hindi kita maipaglalaban kasi sa simula pa lang, hindi naman naging tayo. Wala akong karapatan na mag-demand sa'yo kasi nga, hindi ka naman naging akin. Diba? I'm so sorry. Sana maintindihan mo ko. Papadudot ng gabing yon ay umuwi akong durog ang puso. Gusto kong magalit pero alam kong wala akong karapatan dahil sa simula pa lamang ay ako na ang nag-decide na maghintay. Ito ang mahirap sa relasyon na walang label. Wala kaming commitment sa isa't isa at wala akong karapatan na mag-demand dahil wala naman akong pinangahawakan. Walang kami at yon ang totoo. Umas naman kaming sweet, umas naman kaming magjowa, ang bottom line ay wala pa rin kami. Never naging kami at hindi magiging kami, Papadudot. Masakit man pero yon ang katotohanan. Pagka-uwi ko ay agad akong nagkulong sa kwarto ko at hindi ako nagbukas ng mga social media accounts ko. Dahil kapag ginawa ko ito ay si Celine lamang ang maaalala ko. Nagluksa akong mag-isa sa pag-ibig na hindi naman nabuo. Nawalan ako ng ganang makipag-usap sa mga kaibigan at pamilya ko dahil sa besperas pa ng bagong taon. Sinarili ko ang sakit at dinamdam ang unti-unting pagguho ng mga plano ko sa hinaharap na sana'y kasama si Celine. Gets ko naman ang gusto mangyari ni Celine. Hindi pa siya handang pumasok sa isang relasyon. Nandun pa rin ang takot niya dahil sa ginawa sa kanya ng ex niya at ayaw niya akong idamay sa mga problemang hindi naman ako ang may gawa. Yun nga lang ay masakit pa rin tanggapin ang naging desisyon niya. Kahit na para naman sa ikabubuti ko ang ginagawa niya. Hindi nagtagal ay napansin din ni Laika ang pagiging mailap ko sa kanila. Kaya siya na mismo ang lumapit sa akin upang kumustahin niya ako. Insan? Nandiyan ka ba? Kapag hindi ka sumagot, papasok na ako. Insan! Bagong taon na, hindi ka ba babangon dyan? Huy! Okay ka lang? Okay lang. Bumangon ka na nga dyan, para kang sira. Bagong taon, nagmumukmuk ka. Insan, payakap nga. Sige lang. Kung gusto mong umiyak, umiyak ka. Hindi kita i-judge. May problema ba sa akin? Ano bang meron sa akin? Bakit lagi na lang ako iniiwan? Wala na ba kayo ni Celine? Gusto raw niya ng space. Space para saan? Para sa sarili niya. Ayaw daw niya ako makulong sa relasyong walang label. Kasi hindi pa raw siya ready mag-commit. So wala na talaga kayo? Hindi naman daw niya sinasara yung possibility naming dalawa. Pero ipaprioritize na lang muna daw niya ang sarili niya ngayong 2022. Anong sabi mo? Okay. Kung yun ang gusto niya, ibibigay ko. Eh ikaw, anong gusto mo? Alam mo na yun eh. Kailangan ko pa bang sabihin kung anong gusto ko? Ang ibig kong sabihin, ano na ang gusto mong mangyari ngayong alam mo na kung anong gusto niya? Ewan ko. Hindi ako makapag-isip ng maayos ngayon eh. Wala kang maisip kasi ang buong focus mo ay nasa kanya. Hindi mo binigyan ng atensyon yung sarili mo eh. Oo, love is selfless pero minsan,
Kailangan mo ring mahalin ang sarili mo. Di ba nga sabi ko sa simula pa lang, huwag mo siyang gawing mundo mo. Hindi ko naman ginawa yun eh. Anong hindi? Tignan mo nga itsura mo. Nagkakaputo ka na sa labas tapos nandito ka't nag-e-emote. Sa tingin mo anong ginagawa ni Celine ngayon? Malamang nakapag-post na yun ng selfie na may hashtag na New Year, New Me. Eh ikaw, hashtag sawi. Iba kasi yung nararamdaman ng iniwan sa nararamdaman ng nang iwan eh. Magkaibang level ng sakit yun. Hindi ka iniwan, Insan. Ibinigay lang sa'yo ni Celine yung label na hinihingi mo. Anong klase ng label? Friends. Na may konting romantic feeling pero hindi pa formal. Nagkakaganyan ka kasi ginawa mo naman ang lahat. Nagbigay ka ng sobra-sobra para sa kanya dahil umaasa ka sa ibibigay niyang commitment. Nag-expect ka kasi. Huwag na tayo maglokohan kahit sabihin mong kaya mo maghintay ng matagal, alam kong araw-araw mong hinihiling na maging kayo na. Pero kahit magtatatumbling ka pa dyan o lumuhod ng patihaya, never mong mapipilit ang isang taong hindi pa ready. Kung gusto mo talagang maghintay, tanggalin mo lahat ng expectations mo para hindi ka nasasaktan ng tulad sa nararamdaman mo ngayon. Ang sakit mo naman magsalita. Support ang kailangan ko ngayon. May sugat na nga ako sa puso. Binubuhusan mo pa ng alkohol. Kailangan yun para gumaling agad yung sugat-sugatan mo. Kilala mo ko, Insan, prangka akong tao. Hindi ako sanay sa plastikan. Saasampalin talaga kita ng katotohanan. Kaya kapag hindi ka tumayo dyan para tikman yung niluto kong spaghetti at epic fail na Graham float, itong tsinelas ko talaga isasampal ko sa'yo. Oo na, bababa na ako. Hindi ko ini-invalidate yung nararamdaman mo ngayon ha. Ang gusto ko lang mangyari, tumayo ka dyan at salubungin mo ang bagong taon. Umiyak ka habang kumakain ng Shanghai, wala akong pakialam. Basta wag kang maging talunan sa unang araw ng taon. Tsaka maraming alak sa baba, kailangan mo yun ngayon. Ikaw talaga. Pero Insan, salamat ha. Nandyan ka palagi tuwing kailangan ko na makakausap. Ako pa! Pero sa susunod may bayad na ha. Alam mo, ang galing mo mag-advise tungkol sa love pero ikaw mismo, wala namang jowa. Nananahimik ako ah. Huwag mo akong idamay sa pagiging sawi mo. So kasi nung nagsabing wala akong jowa? Sus, ako pa niloko mo? Wala nga. Totoo naman. Baka naman may mairereto ka dyan. Teka, baka tibo na ang type ni Celine. Napakagago mo talaga, Insan. Tara na nga. Bumaba na tayo. Happy New Year! Happy New Year din! Sa ngayon, Papa Dudut, kung tatanungin niyo ako kung nakapag-move on na ba ako kay Celine ay hindi ang magiging sagot ko. Hindi ako mag-move on, sa halip ay magpapaubaya ako. Hindi ko sinunod ang suggestion sa akin ni Laika na i-block na si Celine dahil ayaw kong gawin yon. Kahit papaano ay gusto ko pa rin naman siyang maging kaibigan kahit na hindi kami ang nagkatuluyan. Ang ginawa ko na lamang ay pansamantala akong nag-deactivate ng social media at naisipan kong magpahinga mula rito para sa ikakapanatag ng isipan ko. Nag-focus na lamang ako sa trabaho at gumawa ng goal para sa sarili ko ngayong taong ito. Sa kasalukuyan ay abala ko sa pag-gym at paglalaan ng oras sa pamilya at mga kaibigan ko. Hindi na muna siguro ako maghahabol ng pag-ibig at hahayaan ko na lamang itong dumating ng kusa. Siguro ay hindi talaga para sa akin ang internet love dahil aaminin ko na marupok talaga ako at uto-uto. Papadudot, hayaan niyo akong kunin na rin ang opportunity na ito para magpasalamat kay Celine dahil dumating siya sa buhay ko. Hindi man maganda ang naging pagtatapos ng kwento naming dalawa ay hindi ako nagsisisi na nakilala ko siya. Hindi pa rin mawawala ang pagmamahal ko sa kanya. Alam kong hindi ako ang priority niya ngayon pero gusto kong malaman niya na nandito lamang ako. Hanggang ngayon ay miss ko pa rin siya sobra. Para kay Celine, hindi kita i-message o magpaparamdam sa iyo dahil alam ko na kung nasaang lugar ka ngayon ay hindi na ako maghihintay pero lagi mong tandaan, Celine, na nandito pa rin ako. Hanggang magbukas ang pinto para sa iyo.
Pero sana kung kailan handa ka na, may tsansa pa. Yun lang po at maraming salamat Papa Dudut sa pagbabahagi ng aming kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Miko. Thank you Miko for trusting Barangay Love Stories na ibahagi ang iyong kwento ng buhay at pag-ibig para sa ating mga kapuso. Tama ang sinabi mo, mahirap nga ang pumasok sa isang relasyon kung walang kasiguraduhan. Pero ganun talaga ang love, isa itong sugal. May uuwing panalo, may uuwing talo. Kaya palagi niyong tandaan na huwag ninyong isugal ang lahat. Magtira kayo para sa sarili ninyo para hindi kayo maiwang zero. Para sa kabarangay nating si Miko, maraming pinto ang nasa paligid lang na soon ay maaring magbukas para sa iyo. Malay mo ay may kumakatok na pala dyan sa tabi. Hindi mo lang napapansin kasi nga ay nakafocus ka sa pintong nagsara na at hindi mo sigurado kung pagbubuksan ka pa. Find new opportunities, hindi lang sa love kundi maging sa career at sa future mo. If you fail, learn and then move on. That's part of growing as an individual. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Forever! Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. May mga tao papadudot na sanay nang gumawa ng kasamaan sa kapwa. Dahil alam nilang halos lahat ng bagay ay nadadaan na sa pera ngayon. Dear Papa Dudut, ako po ay isa sa inyong mga solid kabarangay at araw-araw na nakikinig sa inyong programa. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay may pagkamaselan at masasabi kong isang traumatic experience sa buhay ko. Kaya't pahintulutan niyo po ako sana na itago ko ang totoong pangalan ng mga tao dito sa aking kwento. Ako rin po ay itago niyo na lamang din po sa pangalang Lilibet. Nangyari po ang karanasan kong ito mga 2 years ago. Noong ako po ay nag-intern sa isang opisina. Huling taong ko na po yon sa kolehiyo. At bahagi po ng aming requirement ay ang mag-OJT sa isang kumpanya na mapipili namin. Ako naman po ay sinuwerte na matanggap sa isang kumpanya na nakabase sa Makati. Scholar po ako at hindi naman po kami ganong kayaman. Kaya't bata pa lamang po ako ay pinangarap ko nang makapagtapos with honors para matanggap ako sa isang magandang kumpanya sa Makati. Para po kasing ibang mundo ang Makati sa akin, Papa Dudut. Kapag nadadaan po kasi ako doon at nakakakita ako ng mga magagara at matataas na building, pati na mga empleyadong magaganda, ang mga uniforme at mukhang mga hindi pinagpapawisan, ay nakakaengganyo po sa akin ang husto na pagpursigihan ko nang maging bahagi din ako ng mundong yon. Kaya naman po laking tuwa ko talaga nang matanggap po ako sa kumpanya na aking inaplayan. Sa pakiwari ko po noon, yun na ang unang hakbang sa pagtupad ng aking mga pangarap. Kaya plinano ko na rin po na makapag-iwan ng magandang record sa kumpanyang yon. Para kapag nakagraduate na po ako, ay malaki po ang tsansa na ma-absorb o matanggap din ako ng kumpanyang yon at maging isang permanenteng empleyado nila. Pero ang hindi ko po akalain na mga sandaling yon, Papa Dudut, ay ang pangarap ko pong yon ay mauuwi po pala
sa isang bangungot. Good morning po, Sir Marcelo. Hi, please have a seat. Okay, so congratulations sa first day mo rito. And as an intern, for now, ang main duties mo lang naman dito sa department ay mag-file ng mga resume, mga data entry task, and some small errands like photocopying papers, tumawag sa restaurants kapag may meetings at kailangang magpa-deliver, mga ganun. Okay. Copy po, sir. Alam ko medyo parang wala pang silbi masyado yung mga ganyang bagay. Pero syempre, intern ka pa lang eh. Medyo mahirap din naman bigyan ka ng mas mabigat na responsibilities dito sa department. But then again, kahit na ganun pa lang ang ibibigay naming responsibilities sa'yo, ang maganda naman dyan, makakapag-observe ka na rito at ma-feel mo na ang culture na magtrabaho sa isang kumpanya. Okay lang naman po sa akin yun, sir. Based kasi dito sa resume mo, mukhang achiever ka sa school nyo. So baka mabore ka sa mga ipapagawa namin sa'yo dito. Okay lang po talaga yun, sir. Alam ko naman po lahat ng bagay kailangan munang magsimula sa maliit. Tapos kapag pinagbuti mo yon, tuloy-tuloy na rin po ang pag-angat mo sa corporate ladder. Good, good. I like you already. And you know what? Let's see. Baka nga ilang linggo pa lang mabigyan na kita ng mas mabigat na responsibility. I could definitely use a personal secretary right now. Okay po, sir. Pagbubutihan ko po. So, tell me something about yourself. Siyempre, magkaka-work na tayo dito. Parang magiging isang pamilya na rin tayo. So, I want to get to know you a little better. Tungkol po sa akin? Oo, pamilya mo, saan ka nakatira? 3 po kaming magkakapatid. Ako po yung second, yung kuya ko po nasa abroad po. Oh, okay. So, nangangarap ka rin bang mag-abroad? Sa totoo lang po, ayoko. Ayoko po kasing iwanan mga magulang ko. Kita ko rin po kasi kung gaano kahirap sa kuya ko ang ma-homesick at mag-adjust sa kultura sa ibang bansa. That's good. And totoo yan. Mahirap talaga sa ibang bansa. Anyway, so, anything else? Love life? May boyfriend ka na ba? Wala po, sir. Talaga? Sa ganda mong yan, wala ka pang boyfriend? Pero for sure, nagka-boyfriend ka na dati. Wala pa po. NBSB. Talaga? Neneng-nenay ka pa pala. Pero okay yan. Minsan ang mga boyfriend, distraction lang yan sa mga pangarap, di ba? Opo, sir. Nagsimula po ng maayos ang unang meeting namin ni Sir Marcelo Papadudut. Pero habang tumatagal, ay mas nagiging personal na po ang mga tanong niya. Siguro po sa halos 1 oras na magkausap kami sa opisina niya, ay 15 minutes lang po kaming nag-usap tungkol sa trabaho. At pagkatapos po noon ay nauwi na po sa kwentuhan. At habang tumatagal, ay mas hindi na po ako nagiging komportable sa mga tanong at sa mga hirit niya. Kung tutuusin ay wala naman pong lantaran na mahalay na tanong si Sir Marcelo noon. Pero nagtataka po ako na halos buong buhay ko ay parang in-interrogate na niya. Kung saan ako nakatira, saan ako lumaki, ano ang mga hobbies ko, mga pastime, kung umibig na raw ba ako. Parang nang tumatagal po ay nawawala na po ang pagiging professional niya sa pakikipag-usap. At parang gusto niyang iparamdam sa akin na magka-level lang kami. Bagay na hindi ko po alam kung tama po ba. Lalo pat may moments na pakiramdam ko po ay medyo may mga malalanding tanong na si Sir. Pero kahit na ganoon po ang nangyari ay sinubukan ko na lamang pong ipagkibit balikat ang mga naramdaman ko noon. At naisip ko pa nga po na baka masyado lang akong feelingera. Sir, tawag niyo po ako? Oo. Pakikuha nga yung stack ng folder sa cabinet. Okay po. Saan ko po ilalagay, sir? Dito sa table.
May papagawa ko sa'yo dyan. Okay po. May files ako dyan na ipapa-photocopy pero hindi lahat. Okay po. Teka nga, puntahan na lang kita dyan para maipakita ko. Okay po. Yan, dito ako sa likod mo para mapakita ko sa'yo. Patingin nga muna nito. Ang bango mo naman, Lilibeth. Teka, hindi itong folder na to. Teka, ito. Ipa-photocopy mo tong 5 pages na to. Okay po, sir. Ito rin. Itong lahat ng laman nito. Anong pabango mo? Po? Hindi nga po ako nagpapabango eh. Baka yung conditioner ko po. Kaya pala ang ganda rin ng buhok mo. Maalaga ka pala talaga sa katawan. Ito rin. Ipa-photocopy mo yung first 5 pages nito. Okay po. Teka, natatandaan mo ba kung alin sa mga to ang ipapa-photocopy mo? Opo. Sige nga, ano? Ano po? Yung first 5 pages po nito, tapos yung first 5 pages din po dito sa folder na to. Mali. Lahat ng laman nito ipapa-photocopy mo, di ba? Opo. Sorry po, sir. Okay lang yan. Ang bilis mo naman madistract. Okay, sige. Yang mga yan na muna ang ipa-photocopy mo para hindi ka mahirapan. Tapos pagkatapos mo, balikan mo na lang dito yung iba, okay? Okay po. Matapos po ng mga isang linggo ng pag-i-intern ko sa opisina, ay nakaramdam na po ako ng pagkailang kay Sir Marcelo Papadudut. May pagka-touchy po kasi siya at parang walang araw pong lumipas nang hindi niya ako hinahawakan sa braso, sa balikat o sa kamay. Gayunpaman ay binigyan ko pa rin po siya ng benefit of the doubt. Nag-obserba po ako sa ibang mga kaopisina ko kung ganon din po ba siya sa kanila. And to be fair din po ay medyo mahilig talaga siyang humawak ng tao. Mapa babae man o lalaki. Ang naisip ko na baka talagang parte lamang yon ng kanyang personality. At para rin siguro maging komportable sa kanya at hindi ma-intimidate ang ibang mga empleyado. Makarisma din po kasi si Sir Marcelo sa mga tao. Siguro nga po ay kaya siya na-promote ay dahil magaling din siyang makisama. Bukod pa po dyan ay kahit na malapit na po siyang mag-50 ay may itsura din po kasi si Sir Marcelo para sa kanyang edad. Kaya nang tumagal ay napansin ko nga rin na parang crush pa po siya ng mga ibang babaeng empleyado sa opisina. Lalo na noong mga may edad na rin at matatagal nang nagtatrabaho doon. Hindi po siya kasing gwapo ng mga artista. Pero may dating po kasi siyang parang bad boy at bagets kung siya ay pumorma. Matapos po ang 2.5 linggo ay na-promote na po ako ni Sir Marcelo sa trabaho. Ginawa niya po akong personal assistant at dahil personal assistant niya po ako ay madalas na rin po niya akong pinagtatrabaho sa loob ng opisina niya. Pero dahil din po sa nangyaring pag-promote sa akin ay nakaramdam na po ako ng ibang pakikitungo sa ibang mga empleyado sa akin. Pakiwari ko po kapag tinitingnan nila ako ay may iba na silang tingin. At hindi ko po alam ay doon na nagsimula ang tsismisan sa opisina tungkol sa amin ni Sir. Dahil puro salamin po ang kwarto ni Sir ay kitang-kita po sa labas ang lahat ng nangyayari sa loob. Kaya rin po siguro ay mas naging kapansin-pansin na halos doon na po ako nag-oopisina sa mismong kwarto ni Sir Marcelo. Gayunpaman ay medyo nakaramdam din po ako ng kaunting pasasalamat na puro salamin ang kwarto ni Sir, kaya kita rin po ang mga nangyayari sa loob ng opisina niya. Nang mga panahon po kasing yon ay nagsisimula na talaga akong mailang kay Sir Marcelo Papadudut. Ramdam ko pong may kakaiba siyang kinikilos tungo sa akin. Pero dahil wala naman siyang lantarang sinasabi,
ay sinusuway ko rin po ang aking sarili na maging asyomera. At minsan pa nga ay kine-question ko ang sarili ko na baka ako ang may mali siya. Sige, dito ka na umupo. Thank you po, sir. I'll have a 500-gram medium rare Wagyu cubes and red wine. Okay po, sir. And ma'am? May salad na lang siguro. Try mo yung Caesar salad nila. Masarap. Sige po, sir. Yun na lang po. Okay, thank you. Sir, ang liit pala ng table dito. Ang hirap magtrabaho. Oh, bakit nagbubukas ka na ng laptop? Kalimutan mo na muna yan. Akala ko po maghahabol po tayo ng deadline nung… Kalimutan mo na muna yung trabaho. Mag-enjoy muna tayo. Okay po. Grabe din pala yung laptop mo, no? Parang ang bigat niya na. Dinosaur na. Wala pa po kasing budget si Mama para mapalitan tong laptop namin. Ganito, ibibili kita ng bagong laptop. Po? Well, kailangan mo rin naman yun sa trabaho. Pero gumagana pa po tong laptop namin. Pagpahingayin mo na yan. Maawa ka naman dyan. Gawin mo na lang yung backup. O kaya para sa mga kapatid mo. Ayoko rin namang laspagin yung laptop mo para sa mga trabaho natin sa opisina. Sige po, sir. Kayo po bahala. Bukas may gagawin ka ba? Wala naman po. Ganito, susunduin kita sa inyo. Tapos pumunta tayo sa mall para makapamili ka ng laptop. Sir, baka naman po may extra dun sa opisina. Yun na lang po ang gagamitin ko habang nag-i-intern ako. Wag na. Regalo ko na yun sa'yo. Po? Bakit po? Kasi mabuti at masipag kang intern. At baril lang naman yun sa akin. Sus. Sigurado po kayo, sir? Oo naman. Alam mo kasi Lilibeth, galante talaga ako sa mga taong gusto ko. Pera lang naman yan eh. Gamit lang yan. Hindi malaking bagay ang mga yan sa akin. And nasa point na rin naman ako ng buhay ko na hindi ko na pinoproblema ang pera. Gusto ko na lang i-enjoy ang buhay at pasayahin din yung mga tao na malapit sa akin. Okay. Sige po, sir. Maraming salamat. Yan. Yan lang naman ang gusto kong marinig. Nang sinabihan po ako ni Sir Marcelo na ibibili niya ako ng laptop dahil nagustuhan niya daw ang performance ko bilang intern. Matapos lamang ng halos isang buwan na pag-i-intern. At habang kumakain pa kami sa isang mamahalin na resto na kaming dalawa lang ay naging iba na po talaga ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Pero sa puntong yun po talaga ay pinapaniwala ko pa rin ang sarili ko na baka talagang galante lang si Sir Marcelo. Lalo pat pagkatapos naman namin kumain ay totoo nga naman na nagtrabaho pa rin kami ng kaunti sa resto. Kinabukasan ay natuloy nga po kami sa lakad namin ni Sir Marcelo. Sinundo niya po ako sa bahay namin gamit ang kanyang magarang kotse. At tumuloy na nga po kami sa isang tindahan ng electronics para ibili ako ng laptop. Umabot po sa 50,000 ang binili sa aking laptop ni Sir Marcelo, Papa Dudut. Sa katunayan ay napagkamalan pa nga po kaming magtatay sa shop. Bagay na parang hindi kinatuwa ni Sir Marcelo. Gusto ko na nga pong tanggihan ang laptop dahil naging iba na po talaga ang pakiramdam ko noon. Pero hindi na po ako pinatanggi ni Sir Marcelo at sinabihan akong wala lang daw sa kanya ang halagang yon. Oh, bakit tahimik ka ata? Sir, masyado po kasi talagang mahal at magara yung laptop na binili niyo sa akin. Ano ka ba? Sinabi ko na nga wag mo nang isipin yun eh. Bigay ko na yun sa'yo. Sir… Ano yun? Sir,
Ano po eh? Sir, ganyan po pa talaga kayo kagalante? I mean, isang buwan pa lang po ako nag-i-intern sa opisina. Baka po kasi may masabi yung iba. Bakit mo naman iisipin ang sasabihin ng iba? Eh di wag mong sabihin na binigay ko yun sa'yo. Sir, kahit naman po hindi ko sabihin, feeling ko mag-iisip at mag-iisip pa rin po sila. Mag-iisip na ano? Na ano po? Na paborito kita. Na may gusto ako sa'yo. Ay, hindi naman po. Eh kung sabihin kong oo, Po? sige, dediretsahin na kita. Maganda ka. I like you. Pero wag mong isipin na nililigawan kita o gusto kong makipagrelasyon sa'yo. Talagang gusto ko lang na magbigay ng mga magagarang bagay sa mga magagandang babae. Yan ang trip ko sa buhay. It makes me happy. Parang sugar daddy po? Oh, bakit naman yan agad ang naisip mo? Sorry po. Hindi naman po yun ang ibig kong sabihin. Talagang galante lang ako sa mga magagandang girls. Unless gusto mong maging sugar daddy mo talaga ako. Po? Naku sir, hindi po. Matagal na rin naman akong hiwalay sa asawa. Sabihin mo lang, game ako. Naku sir, hindi po. Huwag ka nang mahiya, Lilibeth. Sir, hindi po talaga, hindi. Hindi ko po ma-imagine ang sarili ko na ganyan. Hindi po ako ganong klaseng babae. Sorry po. It's okay. Huwag ka nang masyadong ma-stress doon. Sir, isusoli ko na lang po yung laptop. Ano ka ba? Huwag mong gagawin yan. Bigay ko na nga yan sa'yo eh. Dami mong arte. Masyado mong pinapakomplikado ang mga bagay. Sobrang na-shock po ako sa mga sinabi sa akin yon ni Sir Marcelo Papadudut. May kutob na po ako na may gusto siya sa akin at may mali siya ang pagbibigay niya sa akin ng laptop. Pero pinanlalabanan ko pa ang aking kutob at pilit na kinukumbinsi ang aking sarili na inosente at mabuting tao lang talaga si Sir. At ako ang may problema at malisyosa. Napakawalang muwang ko lang po talaga noon, Papadudot, pero ang nakakabigla po talaga sa nangyari ay kung paanong napaikot ni Sir Marcelo ang sitwasyon para palabasin na ako ang may gusto na maging sugar daddy siya. At dahil hindi po talaga ako mapakali at hindi na nga po ako nakatulog dahil sa nangyari, ay kinalunisan ng sumunod na linggo ay binalik ko na po talaga ang laptop ni Sir. Hindi ko na nga po ito binuksan dahil ayoko nang may masabi pa siya. At para rin madaling maisoli sa nabilhang shop. Hindi po agad tinanggap ni Sir Marcelo ang pagsusoli ko ng laptop. Pero nagpumilit po talaga ako, Papadudut. Para rin wala nang masabi laban sa akin. Ngunit minamasama po ni Sir Marcelo ang pagsusoli ko ng laptop. At mula nga po noon ay ginawa na niyang bangungot ang internship ko sa opisina nila. Mula po nang binalik ko ang laptop na ibinigay sa akin ni Sir Marcelo ay naging mas cold at stricto na rin po siya sa akin. At dahil malimit na doon pa rin ako sa loob ng opisina niya, nagtatrabaho ay naging sobrang awkward po at napakahirap ng kumilos. Pakiramdam ko po ay bantay sarado ako sa bawat segundo at talagang tinatambakan niya po ako ng trabaho. At dahil nga po sinoli ko ang laptop na bigay niya ay wala rin naman po akong ibang magamit na computer sa opisina. Ay ginamit ko na lamang pong muli ang mabagal at lumang laptop namin sa bahay. Isang araw ay may pinaparush po na trabaho sa akin si Sir Marcelo. At kinailangan ko pong mag-download ng isang app online dahil hindi ko po mabuksan ang file na ibinigay niya. Pero nang na-download ko na po ang app na yon, ay bigla na lang pong nasira ang computer ko. Virus po pala. Naabura po ang lahat ng files pati na ang pinaparush sa akin ni Sir Marcelo. At nang mangyari po yun ay talagang natulala na lamang po ako, Papadudut. Dahil sigurado ako na hindi po ako mapapatawad ni Sir sa nangyaring kapalpakan. Sir?
Yes, ano yun? Hihingi ka na naman ng extension para sa deadline mo. Hindi po. Good, dahil kailangan ko na yung full report. Sir, yun nga po eh. May problema po. Ano? Sir, yung laptop ko po kasi nasira. Nabura po lahat ng files. Ano? Sir, pasensya na po, sir. May backup po ba kayo ng mga files na yun? Mag-OT na lang po ako. Hindi po ako uuwi hanggat hindi ko po natatapos yung report. Wala akong backup files ng mga yon. Sir, sorry po, sir. Ay, you really are turning out to be such a disappointment, Lilibeth. Ang ganda-ganda ng performance mo nung nag-start ka dito sa opisina. Ngayon, kabaligtaran na nangyari. Unti-unti kang nagiging tamad at ang dami mong dahilan. Ilalagay mo pa ang department ko sa alanganin. Sir, sorry po. I'm sorry. Kailangan kong i-report to sa school mo. Sir, please, sir. Bigyan niyo pa po ako ng isa pang chance. Isa pang chance? Paano ka makakabawi sa ginawa mong to? At 1 linggo na lang ang natitira sa internship mo dito. Hindi ka na makakabawi. Ibabagsak kita. Sir, please. Parang awa niyo na. Huwag niyo akong ibagsak. Mawawala po yung scholarship ko, sir. Napaka-arte mo kasing babae ka eh. Binigyan na kita ng laptop, isinoli mo pa sa akin. Masyado ka kasing nagmamalaki sa akin. O ayan ang nangyari. Wala naman sana tayo sa sitwasyong to kung yung laptop na isinoli mo sana ang ginagamit mo. Ano ngayon to? Magmumukha akong tanga dahil hindi ko may papasa yung report on time? At since wala akong backup nun, kakailanganin kong humingi ulit ng copy. Di ba? Ang laki mong perwisyo. Sir, I'm so sorry. Pasensya na po talaga. Sir, kahit ano po gagawin ko. Mag-OT po ako dito. Kung anong kailangang ipagawa dito sa opisina gagawin ko. Huwag niyo lang po akong ibagsak, sir. Ay, sige. Bibigyan kita ng pagkakataon. Sumama ka sa akin sa Sabado. May business trip ako. Po? Yung sa Tagaytay po? Oo, bakit? At ano na namang mukha yan? Kung ano-ano na naman ang tumatakbo sa isip mong kaartehan. Hindi po, sir. Alam mo, yung kaartehan mo nagdala sa'yo sa problemang to. Tingnan mo ngayon, umaarte ka na naman. Ayusin mo nga yung mukha mo. Hindi po, sir. Sige po, sir. Sasama po ako sa inyo. Mabuti naman. At magdala ka ng damit dahil 2 gabi tayo ron. Pag-uwi ko po sa bahay ay grabe po ang kabang naramdaman ko, Papa Dudut. Alam ko pong may mali sa pag-aaya ni Sir Marcelo sa akin sa kanyang out of town at overnight na business trip. Lalo pat umamin na siya sa akin na may gusto siya sa akin. At kahit nasabihin niya pang ako lang ang may mali siya sa utak at wala naman talaga siyang pakay kundi ang magkaroon ng assistant sa kanyang business trip, ay hindi ko po maalis sa isipan ko na pwede po akong mapahamak sa pagsama kong yon sa kanya. Gayon pa man ay takot na takot din po ako na bumagsak sa aking internship. Lahat po ng pagsisikap at pagiging masigasig ko sa pag-aaral ay mapupunta lamang sa wala. Higit sa lahat ay mawawala pa ang scholarship ko. Bukod pa sa magiging napakasama ng pagbagsak ko sa internship ko, sa aking school records at future na rin sa mga a-applyang trabaho. Kaya't pikit mata po akong sumama kay Sir Marcelo, Papa Dudut. Nilakasan ko na lamang po ang loob ko at nagdasal na hindi po ako mapahamak sa out of town na yon. Hello, sir? Lilibeth, pumunta ka dito sa kwarto ko. Po? Bakit po, sir? Mag-briefing lang muna tayo sandali. Sige po. Okay po. Diyos ko, protektahan niyo po ako. Good evening po, sir. Sige, maupo ka muna dyan.
uminom ka muna. Sir, hindi po kasi ako umiinom. Relax. Mababa lang alcohol content niyan. At matamis yan. Gusto yan ng mga babae. Okay po. O di ba? Masarap? Opo. Sir, tungkol po ba saan yung briefing natin? Ano po bang itinerary ninyo bukas? Wala na. Tapos na lahat ng meeting ko ngayon. Ganun po ba? So, uuwi na po tayo bukas? Hindi pa. Po? Bakit po? Nag-book talaga ako ng ekstrang araw at gabi para makapag-relax. Besides, last week mo na next week sa internship, hindi ba? So, treat ko na rin to sa'yo. Okay po. Sige lang, uminom ka pa. I-celebrate natin ang pagtatapos mo ng internship at pagkapasa mo. Talaga po, sir? Pasado na po ako. Oo. Salamat po. Salamat po ng marami. O sige, uminom ka lang dyan. Sabahin mo ng mga cold cut and cheese dyan. Masarap yan ang magkasabay. Magsi-CR muna ako. Okay po, sir. Lilibeth! Lilibeth! Ano po yun, sir? Pakikuha nga yung tuwalya dyan sa may cabinet. Paabot sa akin, nakalimutan kong ipasok. Sige po. Sir, ito na po yung tuwalya ninyo. Salamat. Diyos ko! O bakit? Ngayon ka lang ba nakakita ng hubad na lalaki? Iabot mo sa akin ang tuwalya. Ito po. Sir! Huwag po, sir! Dami mo talagang arte. Kaya gustong gusto kita eh. Huwag po, bitiwan niyo ako! Dami mo arte! Halika nga rito. Sama-sama ka sa akin dito tapos ngayon mag-iinarte ka? Tumigil ka na kakaarte! Alam ko namang gusto mo rin eh. Ayoko sabi eh! Aray! Bumalik ka nga rito! Lilibet! Kumaripas po ako ng takbo, Papa Dudut. Dumiretso po ako sa kwarto ko sa hotel at takot na takot ako at hindi ko malaman kung ano ang gagawin. Gusto ko na po sanang umalis agad-agad ng gabing yon, pero na-paralyze po ako sa takot dahil kung ano-ano na po ang tumakbo sa utak ko. Paano kung abangan ako ni Sir sa labas? Paano kung umalis ako pero mapahamak naman ako sa biyahe pa uwi? Nasa Tagaytay po kami at hindi ko po alam kung paano ako makakabalik ng Maynila sa oras na yon. Gusto ko rin pong tawagan ang nanay ko pero ayaw ko rin naman po siyang mag-alala. At alam ko rin naman po na wala rin siyang magagawa dahil malayo siya at wala din naman kaming sasakyan. Kaya tinawagan ko na lamang po ang best friend ko at kinuwento sa kanya ang nangyari. Sa kanya na lamang po ako maguluhol at nagsabi ng lahat ng aking mga dinadala. Hindi na rin po ako nakatulog ng gabing yon, Papa Dudut, at talagang naghintay na lamang po ako sa pagsikat ng araw. Hindi na rin po ako dumaan sa lobby kahit pa nag-iwan ako ng ID dahil natakot din po ako na baka sabihan pa si Sir Marcelo dahil siya ang nagpabook ng kwarto ko. Pagkalabas ng hotel ay sinuwerte naman pong nakahanap kagad ako ng tricycle at nagpahatid na agad ako sa bus station. Nagtaka po ang pamilya ko nang bigla na lamang po akong umuwi sa bahay ng araw na yon. Pero hindi ko na rin po muna ikinuwento sa kanila ang mga nangyari. Dahil ako rin po mismo ay na-trauma sa lahat ng mga na-experience ko.
Pero laking gulat ko po nang nakatanggap po ako ng tawag mula sa hotel at sinisingil ako sa bayad ng kwarto. Hindi po pala binayaran ni Sir Marcelo ang kwartong inukup ako. At ang malala pa niyan ay may kamahalan pa ang bayad. Bukod pa dyan ay nalaman ko sa kanila na nag-imbento pala ng kwento si Sir Marcelo at sinabi na pinagtangkaan ko raw ang buhay niya. Dahil dito ay napilitan po akong magkwento sa hotel staff sa nangyaring attempted rape sa akin. Pero dahil masyado na rin pong masalimuot ang nangyari, ay iiwan na lang daw nila sa amin ang sampahan ng kaso. At magko-cooperate na lang daw sila sa investigasyon kung sakaling magkaroon man ng demandahan. Napilitan na rin po akong bayaran ang mamahaling kwarto. At dahil po sa nangyari ay napilitan na rin po akong ikwento ang lahat ng nangyari sa aking pamilya. Inudyukan po nila ako magsampa ng kaso kay Sir Marcelo, pero alam kong kung sakaling gawin ko yon ay magiging salita niya laban sa akin yon. Dahil lahat naman po ng nangyari ay wala naman pong ibang witness at kami lang ang nakakaalam. Gayon pa man ay nilakasan ko na rin po ang loob ko at nagpasama na rin po ako sa kaibigan ko na mag-report sa pulis sa tungkol sa mga nangyari. Oh, ano may paglilingkod ko sa iyo, miss? Sir, gusto ko pong magsampa ng kaso. Anong kaso? Attempted rape po. Attempted rape? Kanino? Sa boss ko po. Paano at saan nangyari? Sa isang hotel po sa Tagaytay. Sa hotel? Bakit kayo nasa hotel? May business trip po kasi siya tapos sinama niya ako. O tapos? Tapos po pinapunta niya ako rin sa kwarto niya nung gabi. Tapos nagsabi po siya na maliligo lang daw siya. Pagkatapos po nun, tinawag niya ako at pinaabot yung tuwalya dahil nakalimutan daw niya. Tapos lumapit naman po ako at inabot ko. Tapos pagbukas ko po ng pinto, hubad na po siya at doon niya po ako pinagtangkaang gahasain. Ano ba ang trabaho mo sa kumpanya? Intern pa lang po ako. Intern ka pa lang pero sinama ka na sa personal niyang lakad sa Tagaytay? Hindi po. May mga meeting po siya doon. Parang may team building kayo ron, ganon. Hindi po. Kaming dalawa lang po. So isinama ka niya sa Tagaytay na kayong dalawa lang. Hindi ka ba nagtaka kung bakit kayong dalawa lang ang pupunta doon? Nagtaka po ako. Pero nagtiwala po kasi ako sa kanya na… Na wala siyang masamang balak sa'yo? Opo. Naku iha, napakawalang muwang mo pala no? Pero matanong nga kita, hindi naman sa may gusto kong iparating ha, pero wala ba kayong relasyon ng boss mo? Wala po! Alam mo iha, ganito kasi yan. Ang dami naming inasikaso dito. Ngayon, yung attempted rape, mabigat na paratang kasi yan at mahirap din patunayan unless may nakakita. Dahil kung hindi, aabutin kayo ng siyam-siyam at mapapagastos pa sa mga abogado. Ang akin lang, nasa iyo yan kung itutuloy mo ang kaso. Walang problema. Pero gusto lang sana kitang balaan sa mga sakit ng ulo na pwede mangyari. Marami din kasi dito na magsasampa ng attempted rape. O minsan nga rape talaga. Eh yun pala, may relasyon sila nung dinidemanda niya tapos nag-away lang. Wala po kaming relasyon ng boss ko. At yung sinasabi niyo pong ibang kaso na magkarelasyon naman pala, bakit? Porket po bang magkarelasyon, hindi na pwedeng ma-rape ang babae? Kapag nagpumilit na makipagtalik ang lalaki at ayaw ng babae, rape po yun. At lalo po sa kaso namin dahil wala po kaming relasyon ng boss ko. Oh, kalma lang miss. Ako naman nagpapaliwanag lang. Sinasabi ko lang na magiging mahaba at magastos ang proseso na yan. Eh kundangan kasi, bakit sumama-sama ka pa ron? Tapos alam mo naman kayong dalawa lang. Ayan tuloy, inabot mo. So ako po palang may kasalanan? Eh, hindi naman sa ganon. Tatay din ako miss. At palagi kong sinasabi sa mga anak kong babae na mag-iingat sa mga lalaki. Dahil maraming gago riyan. Ang sa akin lang naman wag na nilang ilagay ang mga sarili nila sa alanganing sitwasyon. Alam niyo sir, kung napapalaki po ng matino na mga magulang at napaparusahan din po ang mga manyak at mga bastos ng tama para magtanda at matigil ang mga masasamang gawain nila, eh di sana mababawasan na yung sinasabi ninyong alanganing sitwasyon. At hindi na rin sana kayo mag-aalala para sa mga anak ninyong babae.
Parang bigla pong lumakas ang loob ko habang kausap ko ang pulis, Papa Dudut. Parang lahat ng naipon kong galit kay Sir Marcelo sa lahat ng nangyari sa akin ay naibuhos ko sa pulis na kumausap sa akin. Hindi ko po talaga matanggap na ako pa ang parang lumalabas na nasisisi sa nangyari sa akin. Pakiramdam ko po ay kulang na lang ay tanungin niya ako kung ano ang suot ko noon at kung inakit ko ba ang boss ko. At sa puntong yon ay naisip ko rin po na malamang ay hindi lang din po ang pulis na yon ang unang tao na makakausap ko na magiging mapanghusga sa akin. At sigurado ako na sa pagsasampa ko ng kaso ay maraming tao akong makakasalamuha na magiging ganon ang baluktot na pananaw. Itinuloy ko po ang pagsasampa ng kaso, Papa Dudut, at dahil sa nangyari ay nakaabot na rin po sa eskwelahan ko ang nangyari sa akin. Sa awa naman ng Diyos, kahit papaano ay tumulong din ang aking eskwelahan at nagrekomenda po ng abogado na pro bono. Pero sa kalagitnaan ng investigasyon ay muli po akong kinontak ni Sir Marcelo. Hello? Lilibeth, Sir Marcelo? iatras mo na yung kaso mo dahil alam mong matatalo ka lang. Hindi. Hindi ko iatras ang kaso. Magkano bang gusto mo? Magkano? Huwag niyo na ako kung bastusin. Tama na yung minsan na akong pumayag na magpabastos sa inyo. Ibang-iba ka na dun sa tatay-tahimik na Lilibeth nung bagong pasok ka sa opisina. At dapat po, noon pa ako nanlaban sa inyo. Nanlaban? Saan? Anong pinagsasabi mo? Ayan na naman kayo eh. Hanggang ngayon, binibilog niyo pa rin ang utak ko. Dapat nakinig ako sa kutob ko noon eh. Maang-maangan pa kayo na wala kayong gusto? Yun pala, sa mga panahong yun, baka hinahalay niyo na ako sa imahinasyon ninyo. Hoy! Huwag kang makapal yung mukha mo. At wala akong alam dyan sa sinasabi mo. Mag-isip ka nga. Sa yaman kong to, kaya kong bumili ng kahit na sinong babae na di hamak na lamang at mas maganda pa sa'yo. Sino ka ba sa akala mo? Tandaan nyo, wala man tayong taong witness sa mga nangyari. Merong mga CCTV sa mga lugar na pinuntahan natin. Saan? Sa mga restaurant? Sa hotel kung saan tayo nag-meeting? Hoy, babaeng sinungaling! Ako ang pinasok mo sa kwarto ko sa hotel nung gabing yon. At binato mo ko ng baso sa ulo at ninakaw mo ang wallet ko. Napakasinungaling nyo? Siguro nire-record nyo to, no? Gusto nyo may masabi ako na pwedeng ikalito ko at pwede ninyong magamit laban sa akin sa korte. Buang kang babae ka. Ang bobo mo. Dapat nga magpasalamat ka at binibigyan pa kita ngayon ng pagkakataon na iatras ang kaso. Dahil alam ko naman na pera ko lang ang habol mo. Hindi! Hindi ko iatras ang kaso! Mabubulo kayo sa kulungan! Hoy, babaeng magnanakaw! Ikaw ang mabubulok sa kulungan! Matapos po akong tawagan ni Sir Marcelo ay nanumbalik pong muli ang takot ko, Papa Dudut. Parang bigla pong naglaho ang lahat ng naipong kong lakas ng loob mula nang nagsampa ako ng kaso sa kanya. Huling beses ko po kasi siyang nakausap ng personal ay noong gabi na pinagtangkaan niya akong halayin. At nang marinig ko pong muli ang boses niya ay parang biglang sumaping muli sa akin ang lahat ng takot at pangamba na naramdaman ko ng gabing yon. At lalo pa pong nadagdagan ng aking takot sa mga lumabas sa bibig niya sa pag-uusap namin yon. Ni hindi man lang po siya nasamid habang sinasabi niya ang mga salitang pawang kasinungalingan lang. Talagang bihasang-bihasa na po siya sa pagsisinungalin, Papa Dudut. At mabilis kong naramdaman kung gaano po kalakas ang kayamanan ng aking binabangga. At hindi nga po malabo na bumaligtad pa ang kaso at ako pa ang makulong sa ibinibintang niya sa akin na robbery. At dumating nga po sa punto na ako na rin po mismo ang sumuko, Papa Dudut. Hindi na po kinaya ng puso ko ang mga akusasyon at pagbabaligtad na mga pangyayari
na pinapalabas ni Sir Marcelo at ng kanyang abogado. Ako na nga po ang pinagtangkaang halayin habang tumatagal ay parang ako pa ang napapahiya sa mga ibinibintang nila. At labag na labag man po sa loob ko. Lalo pat matapos ng lahat ng aking pinagdaanan at ng aking pamilya ay nakipag-ayos na lamang po ako sa kanya. Hindi man po maganda ang kinalabasan ng kwento ko ay nagpapasalamat pa rin po ako sa inyo sa pagkakataong ibinigay ninyo para mailabas ko ang lahat ng aking kinikimkim sa loob ng 2 taon. Sana kahit na dito man lang sa inyong programa ay maisiwalat ko ang totoong nangyari. Nakatago man ang aming mga totoong pangalan ay parang malaking tinig na rin po ang nabunot sa aking dibdib, Papa Dudut. Matapos kong mailahad dito ang lahat ng totoong nangyari. At sana po ay magsilbi na rin pong paalala sa mga tao kung gaano ka-unfair ang mundo. Malas talaga kapag ikaw ay pinanganak na mahirap at walang koneksyon sa lipunan. Samantalang ang mga mayayaman ay tila malayang nagagawa ang lahat ng nais at kapritsyo nila. Ang inyong forever kabarangay, Lilibeth. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love